Hello guys! Welcome to my channel! For this video, gagawa tayo ng mango float. But before that, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe below. Thank you! For this video, gagawa tayo ng mango float pero iba yung biscuit natin. Kasi wala yung graham dito. Kaya itong gagamitin ko. All-curd biscuit. Simulan na natin. Simulan na natin. Maglagay lang tayo ng cream dito sa baba. This is one of my favorite dessert, mango float.
ating mango float. Tapos na siya. Yummy, yummy.